Takpan ko yung sarili ko kasi nog-nog na ako. Nog-nog na ako, guys. Adventure pa more. Ayan na guys, ang Lake Do-Over. Ito yung sa kabila yung Lake Do-Omar naman. Halos magkatabi lang sila, pero pag bike car, para magkalayo sila. Ibig sabihin, malapit na kami guys, pababa. Stop! Siguro mga ano lang, 40 minutes. Ah, 30 minutes, 40 minutes, no? 30 minutes, 40 minutes. Hanggang doon sa yung nakikita rin. Ito naman ang Lactuber. Yung kaninang umaga na pinagtuloy namin sa Lactuber. Stop! Balik na kami sa car. Malapit na. Sa taas, nakikita natin siyang dalawa. Dito sa baba, magkabila. Lactuber. Stop!
doon. Stop! Ari. Guys, tapos na ang tour. Pero, kita mo kami dyan sa lake niya. Lake over. Ready na siya. Sila. Stop!